you know, welcome sa Panalo TV. Bago ko umpisa ng first video vlog ko, hayaan nyo magkaroon muna tayo ng maiksing introduction. Hello, good morning. Welcome sa akin first video vlog. Introduce ko muna sa inyo, ang video vlog na to ay composed ng mga travel adventure ko, biking, food, and hiking experience. Since dati mahilig lang akong mag-take ng mga picture sa mga lugar na puntahan ko, naisip kong gumawa ng maiksing video vlog para ma-share sa inyo yung mga lugar na yon. Since ito yung first video vlog na gagawin ko, naisip kong i-tour kayo dito sa loob ng kwarto ng quarantine hotel na inarkila ng aming kumpanya para sa mga crew nilang nagnanais bumalik ng barko. Dito kung saan kami mag-aantay para matest ng swab test para malaman kung negatibo ba kami sa COVID-19 o hindi. Ito rin na tinatawag nilang new normal, kung saan lahat ng marinong nagnanais bumalik sa barko ay kailangan dumaan dito. Tara, quick tour ko muna kayo dito sa loob ng kwarto ng hotel para malaman nyo yung tsura ng loob. Pakita ko sa inyo yung toilet nila. Yan. Ito yung shower area. Toilet. Yung kwarto kung saan mag-aantay kami ng araw ng swab test. Ngayon nasa 10th floor ako. Ito yung labas ng hotel, bintana ng hotel. So yun na nga ang maiksing quick tour natin dito sa quarantine hotel. Sa mga nagtatanong kung paano ang sistema dito sa quarantine hotel, sa bawat labas ng room may mga naka-standby na upuan kung saan ang mga staff ng hotel ay personal dinideliver yung mga pagkain namin. Hindi kami pwedeng lumabas sa kwartong ito hanggang hindi pa natatapos ang swab test namin. Bago matapos ang maiksing video vlog na to, sana suportahan nyo sa pamamagitan ng pagkiklik ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga video na i-upload ko sa susunod na araw. Several days later. Ito yung ika-50 ko ngayon dito sa hotel. Ngayon gaganapin yung swab test namin. Time check. Stress 14 ng Lunes. Time check 3:40 ng hapon. Bali 1 hour from now, exactly 4 PM, akit kami ng roof deck para sa swab test namin. Sana negative. 1 hour later. Yan. Yan, dati na tayo, pupunta na tayo ngayon sa roof deck para sa swab test natin today. A few moments later. Hello, yun nga, tapos na yung swab test natin for today. Kung tatanungin niyo ako anong pakiramdam, medyo masakit. Hindi siya talaga masarap sa pakiramdam. Na medyo masusuka ka na na ewan. Para may maalala mo yung masakit na kahapon. So mag-aantay po tayo ng mga 3 to 4 days bago malaman yung result. Hopefully mag-negative ito. Then
Ang huling balita ko after nito, nilipat kami ng isa pang hotel, yung isa pang branch nito kung saan gaganapin yung isa pang swab test. Kung sakaling mag-negative uli doon pa lang asikasuhin yung mga flight details namin kung saan kami sasampa. Tapos kung diretso na kami ng airport. Hindi ko hindi ko na kinuhanan yung kung paano ako swab test kasi medyo mahigpit sila sa roof deck kung saan ginaganap yung swab. Bali, mga nabot lang ng mga 1 to 2 minutes yung pagkuha ng swab test, tapos pinabalik na kami sa kwarto. Ganun lang siya kabilis. So yun na nga, dumating na tayo sa huling bahagi ng maiksing video vlog na to. Kung napapanood mo to, ibig sabihin ay napagtiyagaan mong manood ng aking maiksing video vlog kahit na hindi pa ito ako galon kagaling humarap sa camera. Dahil doon, ako ay lubos na nagpapasalamat sa iyong oras na binigay. Bago matapos ang maiksing video vlog na to, welcome uli sa Panalo TV. Para maging updated para sa mga susunod na video aking i-upload, huwag niyong kalimutang suportahan ito sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video na aking ilalabas. Abangan nyo ang part 2 ng video vlog na to kung saan malaman natin kung positive or negative ako sa swab test para sa COVID-19. Samahan nyo ako hanggang sa pagpunta namin sa airport at makabalik ng barko.